Tanggaling for everyday. Ingana kung smart ang dishwashing paste na ay double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo o bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to. Tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty limpyo kada pahid. Smart dishwashing paste manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world class quality. ACS. Epektibo lalo na sa mga pananim at trusted na maraming farmers sa buong bansa. Uno na dyan ay ang Lactoplan na isang organic foliar fertilizer na pumoprotekta laban sa acidity ng lupa at nagbibigay ng magandang nutrisyon na nagre-resulta ng malaking 40% increase ng pagdami ng bunga. Sunod ay ang Icon na isang organic insect control na nagtataboy ng mga insektong sumisira sa mga pananim dahilan ng pagkalugi ng maraming magsasaka. At ang panghuli ay ang Tika na nagtatanggal naman ng pagkalanta at pagkasunog ng dahon na sanhi ng bakterya at fungus. Lahat ng to ay non-toxic, 100% organic at higit sa lahat, safe sa kalusugan ng mga farmers. At ito pa ang good news, proud locally made nga din pala to dito mismo sa Pilipinas. Available ang Icon, Antika at Lactoplan sa iba't ibang lugar sa Luz Vimin. At available nga pala sa online para mas convenient sa'yo. Nasa comment yung link kung saan ka makakakuha. Andito na lahat at para talaga to sa mga magsasaka sa buong Pilipinas. Sa sumkini ang DYKC ang inyong radyo Rumba. Balita, komentaryo o kalingawan. RPN Radio, RPN Talent, Radyo Ronda Cebu. Malit pa yung tanan. Number KBP. And generosity will win the day. Guide us with your grace. Give us faith so we'll be saved. Lord, root out corruption and greed in the Philippine government. Bring instead a spirit of humility, servanthood, and gratitude. Lord, prevail there. Unite those who have faith in you, and build your church in part by giving them a good and just government that will protect them from the waves of human and demonic evil. We pray for the Philippines in Jesus' name. Amen. Ci salverà.
Padayon nga nagkadako ang gintang tali sa mga dunahan ug mga kabus. Ang mga dunahan ning samot ug gabahandianon, samtang ang mga kabus ning samot ug kauyamot. Padayon na sa pagpangilkil o pagpangurakot sa pipilat ng mga lampingasang opisyal sa kagabanan. Ug tungod niini, natao ang tulumanon. Padayon Pilipino! Padayon Pilipino! Tulumanon nga uyagyag sa mga kahiwian sa mga opisyal sa gobyerno nga gitahasan sa pag-alagad apan di ay gihimong gatasan ang sapi o panuglanan sa mga katawan. Padayon Pilipino! O karon, aniya ang inyong anchorman. Mayong buntag, Sugbo. May buntag, Kabisayan og Mindanao. Adlaw na po ng Miyerkules. Pitsa 8 na ning buwan sa Hulyo 2026. Astang dali, aras panahon. Og sa kuwan pa, di anatas 1-8. Mau ba? 1-8 ning buwan sa Hulyo, pati ng dali as panahon. Unya, samtang nagdali ta, di apoy bagyong Inday ni sulod na kagabgani ng kadlawon ra. May buntag Metro Cebu, may buntag Tibok Lalawigan sa Sugbo, hasta mga silingang lalawigan. May buntag lagi ninyong talan, silingang nasod og di pod silingan. Mga suki og dili suki, nga wapod magsuki, may buntag. Pero ari tas mga early birds, ha, sayo ha, sayong nagmata. Silang Inting Mata, Vicky Mata, og Hibil Mata, mga classmates from Danao. With Dudong Lubabos, may buntag ninyo diha sa Danao City. Kanya, of course, ang akong higalang celebrity. Filipino version ni Justin Bieber, ang dinis ato, Justin Ongria. Good morning naman. Alias, ambot ninyo. Hastang alias, si Manoy Sus Junior Molo, si Madam Lilit, may buntag. O niya, si Randy Archaga Santisas, ningon sa listening, o niya, number 1 ko no. Lamat, boss. Pero ingon sa singgit sa, hunghong lang ta, hunghong. Mau ba? Hunghong, boss. Pagkaw ko, boss. Morning, boss. Salamat. O niya, niya pa'y uban nga, mga suki nga, magsuki, karong taon, ato na nga, anamon lang kay, unahon tani, karong taon, atong paningkamutang makontakt na to, ang usa sa mga senator judge, sa impeachment trial ni Vice President Sara nga si Senadora Risa Hontiveros nga maton pa ilang ingon nga ang galig-on sa Bisaya ipakita nakita na pero laing sugbuanon kagahapon laing sugbuanon ang salida dito sa ikaduhang adlaw sa impeachment trial ni Vice President Sara din unang gipresenta sa prosecution ang unang witness ang hingan na og Mark Kalilong nga NBI agent ni gipresenta ni Attorney Virgil Ligutan nga sugbuanon matud pa ni Attorney Flang Manilong number 1 na gyud kang kontraro sa mga DDS. Samtang ang nagsigig object nini ang abogados depensa nga si Attorney Carlo Narvasa nga matod pa sige lang kuno og object. Pero sa kagahapon si Attorney Lorna Caponan ni propose na po ni motion na po nga nakita niya ang Vice Presidente dito Senado di anang udto. Unya gusto niya nga patambungon gyud sa impeachment trial aron ipahigayon ang arraignment basahan. Hinon, automatic isalikway ni sa presiding judge nga si Senador Chis Escudero. Wa gyud hinon magtingog tong iyang tapat nga si SP Sirwin ang kaning uban walain sa kay mga meaning SP Senate President ang meaning Sirwin Pahoy kuno ayaw na sad. Gisalikway dayon nga dili gyud mapugos sa impeachment trial kuno dili mapugos gyud baton pang Senador Ciscodero base sa ilang ruling dili mapugos ang akusado pagtambong sa mga hearing kay dunay mga abogado sa or mga attorney in fact nga mo'y nipahigayon sa iyahang trial wala gyud hinungdan baton pa
Pero sa wa pa mo adto ang Vice Presidente sa Senado kagahapon aron makig-meeting sa mga abogado, niingon ang iyahang mga sakop nga dito di ay ni duaw di ay ni Senador Rodante Marcolita sa Tambalanan. Din si Senador Marcolita tuwa pa karon sa PNP General Hospital kay maton pa taas kuno kaya ang pressure sa iyang dugo. Unya taas pod ang iya kulba po kayo. Katong iyang chest pain o kanang kulba niya managnawa na ang dugo na lang mo'y perting pagka taasa kuno ningon tong doktor. Pero kagapon marang normalize ang iyang pressure pero fluctuating daw. Mutaas, muubos, inana ba? Mao na gingon nga dili lang usa siya dadon dito sa presohan. Pero ang iyang kaubang akusado tuwa na silang Mike Defensor, si katong usa Aristotle Espiritu, si Joseph Espiritu. Jose Espiritu. Mao ni Jose Espiritu Santo. Mao ba? Tuwa na dito sa Quezon City Jail sa Payatas. Classmate silang Bong Revilla o Jingo Estrada. Arang-arang kapirti na silang pagkaklasmita. Unya usang gabi. Nadakpa na pod ang hinganlan og Aristotle Viray nga giingong samtang nagpagasolina dito sa Quezon City nakitas mga pulis nadakpa na. Unya kagapon human sa booking procedure awan nagihatod na po dayon gadto kuyog sa iya mga classmate sa Quezon City Jail. Si Aristotle Viray giingong nihatag ni 20 milyones ngadto ni Senador Rodante Marcolita sa dihang kongresista pa siya aron iamot sa iyang kampanya pagka senador ni atong niaging tuig nga eleksyon. Manay nakaingong na plunder amol ko na amot ko. Pero human kagahapon si Vice President Sara Duterte niingon nga dugoon ang impeachment trial. Pero sa matod pa niya, bisig nagkadugo na. Di siya kuratan, makikumpati nila. Okay. Loko na. Niga, no? Niga, good. Samtang kagapon, sa unang adlaw, sa pagpresenta og testigos, katong testigos nga gipresenta sa prosecution nga si John Mark Calilong at NBI agent, maton pa nga na-play gyud ang video nga giingong gigamit atol katong press conference ni Vice President Sara in 2024 nga giingong kung mamatay siya patyagin ninyo si Bangag kaya nagsige nagkagot yung ipon o niya patyagin ninyo si Lisa Araneta Marcos o ang numero 1 Tambaloslos Martin Romualdez. Kaya pag yung ginugangan nga base ni sa Article 4 sa impeachment trial ni Vice President Sara katong grave threat nga maton pa pag yung ginugangan nga iya kunong giingnan ang senadora nga si Aimee Marcos nga iya rang kaalyado yang gaan po nito sa Manila o wakwak dire Cebu na apoy wakwak dire Naloko na. maton pa kung dili kani muundang na imong igsum bangag akong habwaon tong patang ng bukog sa imong amahan nga gilubong dito sa libingan ng mga bayani ug ipakaon niya sa isda dito sa West Philippine Sea. Matod pa doon na sa mga kutsinanggong mga netizen nga dili to makaon og isda kay gahi kay bukog. Naloko. Ikaduha, madlanag ang isda ato kay matod pag ipasangin lang to nga sa Guinness Book of World Record nga banggiit ang tulisan sa pundo ng bayan. Okay kayo ha? Kulba kayo. Karong adlaw posibleng mapadadaan na po og subina. Aron pa testigoson gyud sa prosecution murag hostile witness ni. Ang kanhi murag mao magyapon tingali ni siya karon. Ang Chief of Staff ni Vice President Sara nga si Zuleika Lopez o niya gidugangan pod ni Attorney Melvin Matibag ang NBI Director as hostile witness. Posibleng patestigoson nila kabahin ni Vice President Sara. I don't know kung apan ningon ang presiding officer nga si Senador Jens Escudero nga ato na yung hukman unya kay murag awahin na ni paghukom samtang si
Diritas lokal, si Governor Pambari 4 ha, kagahapon, ni-issue na og Executive Order number 39. Maton pa nga, gidid-a na yun, so sa 45 kaadlaw, ang pagpasod og mga baboy, mga karning baboy, or mga produktong baboy, para sa baboy, gikan sa Negros Oriental o Occidental tungod sa kakusog sa virus dito sa African Swine Fever. Maton pa sa maong executive order nga kini posibleng ma-extend pa or makuhaan hinoon ang maong ginaganon sa adlaw depende ni sa rekomendasyon unya sa Bureau of Animal Industry o sa Department of Agriculture. Maton pa ni Governor Pam nga ang yang pamaagi pagpugong nga dili pasudlon ang mga baboy dinhi sa Sugbo tungod kay ang Cebu African Swine Fever virus free pa hantod karon og aron mapugngan ang pagkuyana po niya sa mga virus sa 20 bilyones nga hog industry din sa Sugbo. Marag okay kay ni. Pero ang pait din kay ang litson mo mahal og samot kay wanay baboy gikan sa Negros. Samtang kagahapon, si Tomas Osmeña, sa wa pa ang State of the City address ni Minister Archibald, si Mayor, Mayor of the Night. Si Vice Mayor Tomas Osmeña, gihubuan sa iyang komitiba. Hangtod karon ang iyang trabaho, presiding officer na lang as Vice Mayor, og Mayor sa magabi. Ang mayor sa adlaw si Mayor Lister Archibald o niya si Tomas Mayor of the Night sa mura sa guwak-guwak. Yan ay maton pa nga ang mga sakop sa BOPK. Mao gini. Kay si Tomas unayon sa nan iyang mayor saway. Mao gini resulta maton pas mga gutsinanggong tigpaniid sa Cebu City Hall nga ang BOPK murag duol lang yun sa tinuray kahulugan ini nga Bando Osmeña pundok kabungkagon. Okay. Samtang ang mga nagdominar karon sa mga dagkong komitiba ang alyansa alyansa sa Barog ug Kusog nga matud pa ang partido ni Mike Rama nga nagsigig panghingilin sa mga iyawa diha sa dakbayan sa Sugbo hinungdan nga hasta siya gihinginan. Yawa! Pawa! O yawa! Pawa! Yun, ang nahimong minority floor leader na lang, si Consel Attorney Bib Sandales. So, na yung mga komite nga gigunitan ang mga sakop ni Tomas. Apil na si Tomas Osmeña. Pwede niya suko agin ang BRT. Kaya nganong adto dito sa SRP agi, kay iyang kansilahon ang funding sa Baha Rapid Transit nga mo iyang gusto yun nga arig kunos katauhan na ba? Iyang kalagot sa SM og Ayala mahitungod na siyang kapilihan atong 2019 nga matod pa ang SM og Ayala maoy ni gasto sa mayor nga nakapildi niya sa una. Mo na diha mas kalawom sa kay kalagot. Ato ni balik kag hisgoto niya kay si Minister Archibald maton pa ang iyahang mga nagkinahanglan gyud og billions of pesos nga budget gikan sa national government alang sa iyang gisugdan nga food security program, water supply og flood control. Bilyon naman og kining maong flood control kabahin ko ni sa environmental protection og ang traffic modernization program sa Dakbayan sa Sugbo. Ato ni balik kag hisgoto niya kay Tomas, marinasan mo yun ano eh. Ba? Kanya, environmental protection, si Joel Lynn eh. Diyan. Karoon taon, samtang ang kalig-on sa Bisaya ipakita. Karoon taon, atong hinabiyon si Senadora Risa Ontiveros, kabahin ni Dili ni ingong kantong iyahang mag-sentro lang ta sa iyahang advocacy. Kung dili, kantong iyang hearing atong niaging July 1, kabahin ni sa NVE, nihilistic violent extremism, onya, ihanggi makak ang ingong pagbanya sa Gorbax sa kanang online game. Ato rin pangutan onya kani akong gituyo ni kabahin ni sa daghang kay mga batan-on karon nga sige naghulga-hulga nga magdakog pusil musil ko.
Ato na pangutana niya pero murag I don't know ha kay na ba kay rule on sub judice ning kuan ning impeachment court. Hindi man ta pangutana po deep kay basen og dili tas tubagon. So arita mag-focus aning mga batan-on nga perti ng usugang manghulga pinaagi sa social media po nga dagog po silo na. Silon tamo dia matay kulba ni mga batan-on karon. O niya ning uban po pabuton tamo ron. Kuyaw na og naay paboto ha. Anya kaning Risara movement kalig-on sa Bisaya ipakita adto sa Manok sa Asnar Coliseum alas 7:41 na mobalik ko humanining mga mensahe. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Time check hatod kaninyo sa Lacto Pa. Time check hatod kaninyo sa To Go Travel. Safe, sulit, saya. Ug hatod usab kaninyo sa EXL Lives and Herbs Nutraceutical Corporation. Time check hatod kaninyo sa Oriental Port and Allied Services Corporation kon Upascor. Ug hatod usab kaninyo sa Life Extension Vitamin D3. Ang atuang immune system kusog kaayo kung healthy ang digestion ug limpyo ang atong colon. Ang maayong balita na anak kita og Super Fiber, the fast-acting colon cleansing product approved by the FDA Philippines. Epektibo kaayo sa 2 to 8 hours gikan sa pag-inom, mugawas ang giko na dili dapat nagpuyo sa atong lawas. Para sa mas maayong resulta mo inom sa Super Fiber 15 minutes bago mo kaon pamahaw sa buntag o bago matulog. Ug ang Life Extension Vitamin D3 pag umanog kaon. Para sa healthy and good digestion, mag-inom kada adlaw sa Super Fiber. Mapalit sa mga butika. For best result, apilig inom og Life Extension Vitamin D3. Mapalit sa Alpha Pharmacy, Farmacia Zamora, Bing Pharmacy, Evercare Pharmacy ug Rodzan Pharmacy. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang dami. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Mga misis, may pasabog na hindi nakakabingi, kundi nakakabango ng damit. Ka-bloom! Ipinakikilala ang Charm Fabric Conditioner. Ang Charm Fabcon ay may stay fresh technology, kaya damit ay may bango ng 1,000 bulaklak. Ka-bloom! Subukan na ang Charm Fabcon. Bangong! Ka-bloom! Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Digid sayon ang pagpananom. Ato ka ng himuong sayon uban sa Lactoplant. Ang mismong paggamit og inorganic fertilizers mahal na kaayo ug makadaot pa kini sa inyong palawas o palibot. Base sa pagtuon, nagpakita nga ang mga mahigalaong microorganism sa Lactoplant magka-half-size pagtubo sa tanom sa natural nga pamaagi. Muabot sa 50% ang imong matigom sa gastuhanan sa pagpatubo ug paglipay sa 40% nga tubo sa imong maani uban sa Lactoplant. Ikaw, nasulayan mo na ba ang Lactoplant? Sinatia ang mga benepisyo sa Lactobacillus uban sa Lactoplant. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing, ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride.
Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Gikan sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ingana kung smart ang dishwashing paste na ay double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo o bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty limpyo kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ready na ba sumakay? Ang buong Sa To Go Travel, biyahing pinasayag ka. Libre na ang 50 kilos nga bagahe. Libre pagyud ang pagkaon. Sa timog biyahe, komportable ug spacious ang cabins. Napakay legroom. Mura kag nagbakasyon. Bisag nga biyahe pa lang. Daghan kayong activities on board para balingaw ang tanan. Mas barato pa kung group travel mo sa pamilya o kahak barkada. sulit, saya sa tugo, let's go! Download sa To Go app o adto sa pila ka duol nga To Go store o travel agent. Sulit, saya, sakay na sa tugo! Alas 7:47, nandiyan sa itong linya si Senadora Risa Hontiveros, ang chairman sa Committee on Women, Children, and daghan pang mga chairmanship nga iyang gunitan. Pero ato rin pangutanon, kay atong Sabado, bisag wa sa dinhi, dunay Risa na. Ang kalit-kalit mo to, naghana atong sektor, atong giingon nga, kalig-on si Bisaya, gipakita. Okay kayo, mo to'y nakanindot. Senadora Risa, maayong buntag. Maayong buntag, Kaoka. Kumusta po kayo? Okay lang, Senadora. Maayong buntag. Maayong buntag sa tanan ng mga listeners. Ma'am, natay naminaw dito sa gawa sa nasod pinagi sa atong live streaming, Senadora. Daghan kayo ni mga posibleng imo ning mga dumadapig sa 2028. Ma'am, wa ka din ako na-surprise ko because si Congressman Gary Alejano nag-chat na ako. Pero layo na kay ko from the city kay Sabado manggod to. Wa sa di ay pugka rin nagtuo kong naa ka. Kay tungod adtong Risa na movement for 2028. Ma'am, una, akong unahon lang ko ang kaning giingong Risa na sa 2028 for presidency. Well, yun po yung sinusuportahan o sinusulong ititutulak sa akin ng mga kauban dyan sa Cebu. Kaya unang-una daghang salamat no sa mahigit 3,000 pala na tipon lagi. Nung nakarang Sabado, nagtipon sila para nga dyan sa paglunsad ng Risa na movement sa Cebu City. And gaya ng binanggit nyo kanila lang, iba't ibang sektor yun. Kaya sa mga grupo ng kabataan. Mostly farmers, fisher folks, women, LGBT. Daghan. Daghan plus labor sector, transport sector, urban poor, mga professionals, environmental groups, civil society groups. Talagang nakakataba po ng puso o kayong inisyatiba nila o nakakarating po talaga sa akin yung lahat ng kanilang efforts. So sa kanila, no, dagang salamat kaayo kaninyong tanan. Of course, nais ko rin pong pasalamatan yung mga partidong akbayan, no? Partido ko ang Partido Manggagawa, ang Magdalo, o ang Bunyog. No, ang mga grupong ito, Kaoka, ay madalas kong kasama talaga kauban sa mga advokasya at programa natin sa mga sektor. And of course, gusto ko rin pasalamatan, damulig na salamat, no? Sa mga taga Iloilo, kag Bacolod na nauna na rin maglunsad nung Risa na. So, ma'am, ako lang iklaro kay doon ay mga pangutana dire nga ang akbayan ba nga partido nimo apil gid ka mismo kaning paglusad sa Risa na movement daghan kayong mga Bisaya nga ni support nimo atong niaging Sabado nga nagpakita na. Ma'am, ingon sila nga pro Marcos daw ka. How to? Paano ba mangyayari yun? Kami po ay sa akbayan, partikular ay sumuporta sa ibang mga kandidato nung
2022. O ako in particular ay patuloy na nananatiling sa oposisyon. Bagamat, pag tinanong mo may ilang mga policy positions na importante sa akin na nagkataon pareho pala si Presidente. Isa na po yung pagkontra sa POGO. Isa na yung pagbalik ng ating foreign policy sa mas malawak na grupo ng mga kaalyado. Dili lang yung China tulad nung nakaraan. So, ganon. Pero proud na nanatili ako kaoka sa oposisyon. At doon din ang perspektiba ko sa kailangang buuin ng buong oposisyon na plano para sa mga susunod na taon. Ma'am, naay mga Bisaya sigurado kung di mo butar nimo katong mga sakop ni Senior Aguila. Ay, respetuhan na lang siguro ka kaya maalala nyo yung investigasyon namin yun ay talagang ang daming findings na naging basehan nung rekomendasyon at dili na lang rekomendasyon, naging action talaga ng law enforcement natin. Na patigilin lagi, no? Patigilin yung ginagawa nung tinawag na Senior Aguila sa mga tagasunod niya noon. O karon, patuloy yung pagbalik sa normalidad, no? Yung mga dati niyang miyembro na bumalik na sa kanilang barangay, sa kanilang komunidad, tumatanggap muli ng mga serbisyo ng iba't ibang departamento ng gobyerno, di ba? Ma'am, kining ang inyong advocacy, in particular, ikaw mo ilango, protection sa mga kababayan, mga kabataan, apil na ang community di sa lesbian o gays. Pero sa eskwelahan, Senadora Risa, perting daghanang mga bata karon nga manghulga. In fact, diresibo last Monday, why klase ang Talisay City declared by Mayor tungod kay naay nagdaog lang hulga through social media nga gingong magkuan ka magdasag pusel unya gibutangan pag condolence. Ang inyong hearing adtong July 1 kadto kabahin to sa nahitabo sa San Jose National High School sa Tacloban City. Diin ni papusel og ni patay og tulo og naghangkang nangaangol. Ma'am, unsa nang HBE kaning nihilistic violent extremism? Oo, lagi. Well, yan ay isang angulo talaga na tinutukan ng hearing na yan kay sobrang nakakabahalang phenomenon yan. Yung NVE, nagta-target ng kabataan, pati mga bata, para udyukin sila na, imagine saktan ang sarili nila. Gabi, o kaya, lagi, gumawa ng karahasan sa kapwa nila bata tulad ng trahedyang, marahas na trahedya dyan sa Tacloban. May mga indikasyon po kasi na yung naganap na pamamaril dyan sa Tacloban ay may impluensya daw ng isang grupong tinatawag na 764. So, ano yung 764? Yan po ay transnational na extremist network na nagpapakalat ng ideyang iyan ng NVE. Ang modus ng grupong ito ay naghahanap sila ng mga vulnerableng minors online o hinihikayat nila na gumawa ng mga terrible, kahindik-hindik na mga bagay. Base sa report sa independent investigators, nakita nila yung Facebook profile ng isa sa Tacloban suspects na si Elias Nash, na may dami account siya na ang pangalan ay Date Larping. Motong imong na-discover nga dunay comment, Senadora? Yes, exactly ka. Dagahan na comments sa page na yan ng mukhang miyembro ng parehong grupo at sinasabi nila na sumusuporta sila sa ginawa niya dun sa Tacloban. So, delikado. So, Senadora, unsan pagpugong, doon na ba mo inakitaan diha nga kanabang prevention ani nga dili mo adto ang mga bata aning mga sites nga sama niini? Importante yan dili lang yung pagresponde natin o pag-react kapag mayroon ng marahas na nangyari. Dili kinahanglan yung preventive measures pa. Kaya ang dami, ang lawak ng spectrum ng mga stakeholders na inimbita at salamat sa kanila dahil ang salamat sa kanila dumalo sa
hearing, napakasilimuot kasi ng isyong ito. Kaya may obligasyon talaga humarap sa problemang ito ang law enforcement, ang education system. So, di ba, yung paghahanda rin ng ating mga guro at buong DepEd na i-prevent muli ang ganito, ang law enforcement, yung pag-update sa ating mga batas, gagawin namin yung mga mambabatas para ang law enforcement mag-keep up sa pag-abuso sa teknolohiya nitong mga NVE groups tulad ng 764. Local governments, napaka-importante ng papel nila na mapigilan na itong mga NVE ay physically din makapagpadala ng tao sa ating mga barangay. At yung private sector, Ka-Oka. Kaya salamat, dumalo din sa hearing yung game developers, yung social media. Kasi safe spaces dapat ang games, di ba? Safe spaces ang messaging platforms. Kinahanglan yung tulong nila, yung kooperasyon nila na ma-deny yung espasyo nila sa ganitong mga NVE actors. O syempre yung ating mga komunidad, tayong mga pamilya, o iba pang institusyon sa ating lipunan, panatilihing safe, panatilihing may suportado ang ating mga bata, ang ating mga kabataan. Ma'am, doon ay magulbol ang mga kabataan, mga principal or mga teachers, even mga teachers nga nagkinahanglan daw sila og mga guidance counselor sa ilang mga eskwelahan. Usa ni sa ilang gikinahanglan daw para sa kabataan nga dili mapunta aning mga violent nga kaayo nga mga kaning mga sites nga mga violent kayo. Lagi og karon, di ba, nabasa natin sa balita kahapon yata, pati ang Tacloban mismo ay naghihingi ng mas maraming guidance counselors para iproseso yung napakaraming bata, guro, pati magulang na na-traumatize sa nangyari. And yes, tama ka, Ka-Oka, throughout yung education system natin, ang taas po ng pangangailangan para sa mga guidance counselors. Kahit may items para sa personnel nila for guidance counseling ang mga eskwelahan, mababa po yung uptake, kulang na kulang po yung nakakaresponde. Dahil din, kulang yung mga nag-aaral bilang guidance counselor. So, kaya magandang halimbawa yan na systemic dapat yung approach natin sa problemang ito para hindi lang solbahin, kundi mapigilan. Senadora, napay usa ay nikatap ni karon sa social media gyapon nga imo kunong ipa nay usa nga ang murag online game gyapon ka ng Gorebox imo kunong ipaban. How true? Ay dili. Never ko sinabi yan, Ka-Oka, ni hindi ko naisip kay alam ko na ang game ay originally dapat safe space. Sa game nga sa games dapat mag-enjoy tayo, nakikipagkaibigan, yung ibang games for creativity. Pero ang sinabi ko, kaya inimbita ko rin noon, sayang hindi niya pinaunlakan, inimbita ko yung developer ng Gorebox. Bakit? Yung naunang hearing na lumabas yung NVE kaugnay ng Roblox naman, inimbita ko rin noon yung mga boss ng Roblox. Salamat naman, sila po ay nag-participate kahit online lang. Importante kasi, yun na nga ang tanan ng mga stakeholders, uban ang mga game developers, ay kasama nating lahat sa pagpigil at pagresponde sa ganitong problema. Kasi kahit nung nakaraang hearing na pinag-uusapan yung NVE sa Gorebox, may lumabas ulit, may pinakita kaming isa pang Facebook account ng isang nanay at yung kanyang batang anak na nag-upload siya ng video nila sa Facebook. Sinumbong yung bata sa nanay niya na bilang task niya sa Roblox, pinahuhubad siya. Pinahuhubad Ka-Oka para makakuha ng rewards. Hindi naman ganyan dapat ang game. Asa nila pita nga, Senadora? 9262? RA 9262, may go ba ang ginikanan na rin? Oo, imagine may masamang taong pumasok sa Roblox, ginamit yon para lapitan yung bata, utuin siya, takutin siya, pagsamantalahan siya. Pag ganyan, may obligasyon yung platform o ang gobyerno na kumilos. Sa grabe. Senadora, unsa may inyong panawagan ani sa mga otoridad, sa mga technical expert ani, kabahin ani mga online games nga ma-prevented ni, sa mga nagkalain-laing eskwelahan, not only sa eskwelahan, hasta mga minors nga wa mag-eskwela, delikado kay
most of the karang mga batanon karon maggunit na og gadgets. Yun na nga eh. Yan ay realidad natin karon kaoka. So, importante na yung DICT o ang tanan ng mga attached agencies ng ating mga IT agencies nga po sa gobyerno o ang mga game developers ay magsiguro na ang bawat game ay may sapat at malakas na safeguards o protocols para manatiling safe ang mga bata, lalo na habang naglalaro ng games. At yung ating law enforcers, kahit sa hiningi nila, sinabi ng DICT o ang CICC o ang DOJ, kulang ang mga batas natin para i-enable yung ating mga law enforcers humabol at mag-case build up dito sa mga malign actors ng NVE na pumapasok sa mga games, pumapasok sa messaging platforms at iba pa para mangbiktima sa ating mga bata. At dinig na dinig po namin yan, kaoka ha. Kaming mga dumalo sa hearing. Ako, si Senate President Sherwin, si Senator Raffy, si Senator Bong. Narinig po namin yung ganang panawagan at kami po ay nagsisimula ng mag-usap para either i-amend yung kasalukuyan ng mga balaod natin o magbuo ng bago para mapigilan itong NVE sa social media natin. Ma'am, i-insert lang na ako palihog, Senadora. Ma'am, paubsan ang edad sa bata nga doon na sa criminal liability. Sa pagkakaroon, I think 15 years old pa ubos, siya ay criminal liability. Labi na kung yun. Below 15 ka o below 15, yes. 15 and up, mayroon na. Pero nakahibaw mi sa mong statement, pinaagi sa mga interview ko diya sa media sa Manila, nga ningong ka nga, open kayo ka, nga paubsan ang edad sa mga bata. Pila man, up to pila man kutob ang edad, kung ikaw mo'y pahukmon, pila man edad sa bata, nga gusto ni mong paubsan, nga dunay criminal liability. Actually, kaoka, ang sinabi ko ay bukas na bukas ako i-review natin yung Juvenile Justice and Welfare Act. Pero dili dun sa punto ng edad. Mas importante para sa akin, dun sa punto na ano ba talaga ang kasalukuyan na intervention o diversion programs o paano dapat i-improve yan. Lalo na kapag tulad dito sa Tacloban shooting, kapag ang bata o ang menor de edad ay nakagawa ng terribleng karahasan, matatawag pa nga heinous crime kung siya ay adult na or of age of majority na. So mas doon ako nakatutok. Dili sa edad, kundi doon sa epektibong diversion o intervention programs. Senadora, balikan lang na ako. May mga Bisaya nga tuas Canada, ang uban ani naapod sa Amerika. Bisaya ni naminaw sa atong program. Lagi. Mga bisdak. Sa 2028, dako kayo puruhan nga kani sila mudapig og mubutar nimo. May that year nga eleksyon na, ma'am, ang akong pangutana nimo, ganiha nga dili ka imong gidinay nga dili ka pro Marcos, pro mga gingon nila, pro Filipino ako. Pro bilang opposition. Ang amo lang kami nagkinahanglan mi dinhi Cebu nga dunay mga Cebuanong mga congressmen nga mga priso unta tungod adtong flood control anomaly. Unya unsa may imong stand ani karon nga busy kayo ang ikaw isip Senator Judge, busy kaayo mo sa pag-impeach si Vice President Sara, then napay budget hearing unya sa umaabot nga after the SONA magsugod na mo. Pero ma'am, unsa may inyong stand ani ikaw in particular mura magdagdagan kayong Cebuanong nag-ampo ni mga priso unta ni mga tulisan sa gobyerno nga grabe kaayo kay ang mga tao sukad nga kongresista pa ka until nahimo kang senadora, ang imong advocacy is anti-corruption, ma'am. Unsay imong baruganan ani nganong langay po kaayo si Tambaloslos nga gifailan og kaso? Well, ang akin pa rin tulad nung simula ay kasundo dun sa mga dasal pag-ampo na mga kababayang bisdak. Yung chinachant din ng ating mga kabataan na ikulong ang mga kurakot. At sinabi din niya ni Blue Ribbon Committee Chair Erwin na magpapatuloy ang investigasyon ng Blue Ribbon. At isa na yon sa mga trabaho, sa
sa Senado na nakataya ako mga investigasyon kasama na sa Blue Ribbon o sa flood control, yung pagsulong ng mga balaod. Salamat ka, Oka, binanggit nyo rin, malapit na ulit yung aming budget debates at yun na nga bilang Senator Judge sa impeachment. So, tuloy yung pagtataya ko sa anti-corruption na efforts nating lahat. Kaisa po ako dyan sa dasal na yan. Kaya rin ka, Oka, lagi ko pong sinasabi na ako'y bukas sa pagtakbo pero pansamantala tuloy po itong lahat ng mga trabaho kasama na rin yung anti-corruption. So, ma'am, ang mga Cebuano, sa among nakita din kasagaran, isugayo ang mga DDS. Kaning, mubas yung maayon, inibisan kinsa. Basta sila sa wayon, imubawas po sila, grabe kayo niya. Musangko na sa binastos nga mga lingwahe through social media. Makaagwanta ang Risa Hontiveros nga judge, impeachment court judge, at the same time kandidato sa 2028. Kaagwanta bagyo ka rin basing nga politik yung kapiha yun, binastos na ang uban. Lagi nakakalungkot nga. Pero, well, tama rin yung obserbasyon nila na sa ayaw natin at sa gusto, nagpang-abot ang iba't ibang mga proseso. Actually, kung natapos yung impeachment, whether convict or acquit nung nakaraang taon, di sana tapos na yon, di ba? So, makatutok kaming lahat na ng mga senador sa iba't ibang mga trabaho namin sa loob ng Senado, ug ang iban sa amin, yun na nga, sa trabahong maghanda para sa mga susunod na election. Huwag nating kalimutan yung sa barangay o sa SK. So, best wishes po sa tanan ng mga kababayan, pati mga bisdak na lalahok sa importanteng prosesong yan. Pero ako naman kahit nagsabay-sabay na ang mga iba't ibang prosesong iyan, kung sa impeachment trial ay mula sa simula, sinabi ko, nilagay ko na ang sarili ko dun sa perspektiba ng impartial na Senator Judge. And nitong unang 2 araw, ganon na ganon po ang dinala ko. Hindi ko tatalakayin yung ginawa ko doon, ginawa namin doon kay, yun na nga, Senator Judge na po ako, impartial. Basta obserbahin na lang po ng ating mga kababayan, ating mga kababayang bisdak, kung ano po yung tinakbo nung unang 2 araw ng trial at ano yung aking mga naging interventions. At sila na po maghusga. Sila Dora, fit na kayo ni Nemo, kay ikaw rin wami kadungog og imong paryente na as politika. Unsa na may nahitabo atong unsa may nahitabo atong anti-dynasty bill ay? Nako ka. Huwag kayong mawawalan ng pag-asa dyan. Kay bagamat wala pang na-elect na bagong chair ng Senate Committee on Electoral Reforms, and last time, naidala na po namin yung anti-political dynasty bill sa period of interpellation. So, di ko pa alam kung ako pa ba ang paso-sponsor niyan dahil nasimulan na dati. Pero may 5 na lang na nakalista noon na mag-interpellate, and then pwede na tayong pumasok sa period of amendments para sana ma-approve on third and final reading yan. Kay ang House na-approve na nila on third and final katong House Bill number 8389. Pero murag giingon nila nga, even si Congressman Igay Irese, akong na-interview siya, murag ilad nis katawan o nagpakusog na hinoon sa family dynasty. Well, kaya naman importante na pagkatapos naming 2 kapulungan, meron pa namang bicameral conference committee meeting. So dun, pwede naming pagdebatihan paano ibabangga yung 2 versions at maglabas kami ng bicameral. Sana ba na naig sa'yo? Umaasa pa rin ako. Lagi pohon. Kaya ikaw ra yun usa sa imong pamilya, ikaw ra yun sa politika, karig din Cebu, hasta apo ug anak, pag umangkon, hasta pa ang mga igagaw na pala sa politika. Alam nyo Oka, now that you mentioned it, nakakatuwa na totoo sa henerasyon ng mga magulang ko, lahat, no? Kahit sa pamilya ng late husband ko, walang mga politiko. Ang first and only sa pamilya namin, si Lolo Jose Miraflores Ontiveros, na Bisaya po, kay gikan siya sa Panay Island. Naging governor siya sa Capiz ug Aklan, naging to the end of his life naging associate justice sa Supreme Court, and then
sa 3 branches kasi siya nag-serve. Naging senador din siya 1922 hanggang 1928. Nakakatuwa ko kaoka kay ang years ko rin karon bilang second term sa Senado ay 2022 hanggang 2020. Murag ikaw ni sumpay na. 1 century apart. So, murag ikaw ni sumpay. Anyway, Senadora, kasabot ko, daghan ka kag mga commitment pa. Aning orasa as early as 6 o'clock na anak, nagmata na ka pag-serve sa katawan. Pero, para sa mga Bisaya nga naminaw, not only Cebu ha, kantong giingong Risa na movement. Palihog ko sa mga Bisaya, not only Cebu, Negros, Bohol, Leyte, o sa mga naminaw na to sa live streaming, kaning di adire daghang kayo nag-comment nga tuas lain-laing nason. Go ahead sa imong mensahe, Senadora. Ay, salamat kaayo Kaoka og sa tanan ng mga listeners na kauban namin ni Kaoka karon sa pag-uusap nito. Daghang salamat kaayo kaninyong tanan. Damo gid nga salamat sa inyong nga tanan. Damo nga salamat man sa mga kababayang waray sa inyong interes sa ganitong mga importanteng issue ng pagbubuo ng mga choices nating mga kababayan sa mga susunod na eleksyon o yung concern nating tanan sa ating mga anak, sa ating mga bata, diri sa ating mga tahanan kapag nasa eskwelahan sila o saan pang mga lugar sa ating bansa na dapat safe sila offline o online o ang interest nyo sa iban pang mga importanteng issue para sa ating politika o paggogobyerno o ba na yung usapin ng anti-political dynasty bill na may kinalaman sa pagbukas ng espaso politika sa tanan ng mga Pilipino. Daghang salamat. Daghang salamat, Senadora. Hopefully, imog yung i-fight ang political dynasty bill des inyo in town. Tamis ka, Oka. Salamat mo, Senadora Risa. Maayong buntag. Maayong buntag. Amping kanunay. Si Senadora Risa Ontiveros, ang chairman sa Committee on Women, Children, o ang uban, daghan sa committee. Pero, ang di mo buta na ginakatong Senyor Aguila. Katubang ang ilang ginoo, katubang way purol. Papriso bitaw sila tong senador ba to? Papriso bitaw na magagilaron ng mga tao kasi sila na mabilin ikatapos kalibutan may yate na. Pero ako kanis Risa, sira usaha sa Senado, sira sa gobyerno ba, sira politiko. Karing uban hasta apo ay hasta magaling. Iya. Murag kanis Risa, murag si karba si Gobernador Pambari 4 nga ang iyang kuan sira pud usah. Gipukan to niyang huwak-huwak nga way ikaduha. Di ay daghang mensahe akong balikon o ako ni pambasahon on air. O niya, inigbalik na lang, alas 8:13 na. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Og hatod usab kaninyo sa Life Extension Vitamin D3. Time check hatod kaninyo sa To Go Travel. Safe, sulit, saya. Time check hatod kaninyo sa Lactopa. Time check hatod kaninyo sa Oriental Port and Allied Services Corporation kon Upascor. Og hatod usab kaninyo sa EXL Lives and Herbs Nutraceutical Corporation. Excellent health, excellent life. EXL Makabuhay Plus. Nila Intinado, por 4, Malaysia City. Dugay-dugay na akong ibati nga hanap akong pananaw. Ang finding sa Dr. Interidium kay kinahanglang operahan. Wala ko'y kwarta ibayad kay 30 mil man. Huwag akong ingon nga ginutuloy ko kung sa akong angay. Ito marunong na pagmasalamat sa makabuhay nga hindi tabangan ko niya. Nga dili ko mabuta siya. Kung kamoy na ay gipamati pareha sa kuha nga Interidium, dangop lang mo sa makabuhay kay Moray makatabang sa atong kinabuhi. Makabuhay! Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang Unique toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protektado with Unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS.
Upascor, Oriental Port and Allied Services Corporation. Tungod kay kibalagiya sa mga mamumuo, mutahod sa gahom ug katungod sa mga mamumuo nga himong malambuon tungod sa panalangin sa Ginoo. Upascor, ang panaghiusa ug paningkamot sa kalambuan gitumong alang sa katawhan. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Agay! Sakit kaayo akong tiyan! Dili gyud ko kalibang! Hala, luyan ni mo ga. Og delikado ana. Palit sa akong Super Fiber sa butika. Super Fiber, ang bago nga produkto ni Life Extension Philippines. Na powerful detoxification effects gikan sa plant fibers, prebiotics og alkaline food. Likayan ang colon cancer paagi sa pag-inom og Super Fiber 1 to 2 times a day, 15 minutes before breakfast or before sleep daily. Para mas epektibo pagyud, imlisad og Life Extension Vitamin D3 kada humanog kaon. The fast-acting colon cleansing product approved by the FDA Philippines. Para sa mahapsay nga pagkaliban, Super Fiber, mapalit sa mga butika. For best result, apilig inom og Life Extension Vitamin D3 mapalit sa Alpha Pharmacy, Farmacia Zamora, Bing Pharmacy, Evercare Pharmacy ug Roxanne Pharmacy. Ready na ba sumakay? Sa To Go Travel, pinasadya gid ang biyahe mo. Libre na ang 50 kilos nga bagahe. May libre pa gid nga pagkaon sa tibuok biyahe. Komportable kag malapad ang mga cabins. May legroom pa. Daw nagbakasyon ka bisag nagabiyahe ka pa lang. Magdamo sang mga aktibidad sa barko pamalipay ang tanan. Mas barato pa kung grupo ka mo nga magbiyahe. Upod ang pamilya o kon barkada. Sulit, saya, sa tugon. I-download ang To Go app o kung kadto sa pinakamalapit nga To Go store o kung travel agent. Safe, sulit, saya, sakay na sa to-go. Bring health into your home. Nasinati ba ninyo ang grabing kaluya sa lawas hinungdan nga ikaw na sakit? Kana tungod sa bad bacteria nga naa sa imong lawas. Balansiho ng good ug bad bacteria sa lawas pinagi sa Lactobacillus probiotics, usa ka good bacteria nga makatangtang sa dawtang kagaw hinungdan nga mabalik ang kahimsog sa lawas. Lactobacillus probiotics mao ang Lactopuffy food supplement. Batasan na kanunay ang pag-inom sa Lactopuffy, 100% natural, aprobado sa FDA. Bring health into your home. Goodbye to me, mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Mga idol, alam nyo ba, mas nai-enjoy ko ng paglalaba ngayon. Kasi di ba ang sakit sa kamay maglaba, lalo kung kusot ka ng kusot dahil sa mga mantsa. Tapos, magiging dry pa ang kamay mo na minsan, nagiging flaky o magkakaroon ng cracks. Hay, ayoko talaga ng ganon. Pero alam nyo ba mga idol, nung isang araw, napabili ako ng Pride Bar Blue. Kasi napansin ko, ang daming mommies na bumibili nun. At in fairness, di sumakit ang kamay ko pagkatapos maglaba. Ang bilis ko pang natapos kasi isang laba lang, natanggal agad ang mga mantsa. Kaya naman mga idol, lalo na sa mga mommies na nakikinig, kung di nyo pa nasusubukan ang Pride Bar Blue, oras na para bumili. Dahil sa Pride Bar Blue, isang laba lang, tanggal mantsa agad. Di pa masakit sa kamay. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Charm Fab Gold. Ang hiling makatulong sa tiyon. Walang amoy kulong kahit sabay sa loob. Charm Fab
Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gone, ang hindi makulong sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Bangong kumakabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Misis, gusto mo ng flower garden sa loob ng bahay? Ibabad lang ang iyong labada sa Charm Fabric Conditioner. Ka-bloom! Ang Charm Fab Con ay may 3 flowery scents na mapagpipilian. Blue All Day Fresh, Pink Peony Fantasy, at Red Berries and Blossoms. Ka-bloom! Subukan na ang Charm Fab Con. Pangong! Ka-bloom! Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% sa bacteria ug virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Help stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Opascor, Oriental Port and Allied Services Corporation. Tungod kay gipalagiya sa mga mamumuo, mutahod sa kahog ug katungod sa mga mamumuo na himong malambuon tungod sa panalangin sa Ginoo. Opascor, ang panaghiusa ug paningkamot sa kalambuan gitumong alang sa katawhan. Wow! Kaprisko sa mga karne ug sakto kay kilo. Ako ning paliton, Mari. Uy, di mahimo mare. Ako na ning kinumpra. Tuloy ko sa mga gipalitan, Bi. Gusto ko maniguro. Daghan na binuaros ni pamaligya karne. Aron sigurado, adto palit sa Enzo's Meat Market. Ha? Enzo's Meat Market? Dili lisod pangitaon, abli sila gikan sa alas 5 sa buntag hangtod na sa alas 8 sa gabi. Daasad sila sa Carbon Market, abli gikan sa alas 12 sa tungang gabi. Hoy, mare! Bayano gibilaan na ko ay! Asa na ka, oy? Asa pa? Di mo adto ko sa Enzo's Meat Market. Enzo's Meat Market. Piskong karni sa Enzo's Meat Market na. Tana! Ang Enzo's Meat Market, timan ikanunay sa imong budget, daghan yung kag mapalit. Tungod kay sila ang nagbaligya kanunay sa presko, barato og limpyong mga karning manok, baboy ug baka sa tanang branches nga gikatag sa tibok Subo. Ang Enzo's Meat Market, libre pa ang ilang delivery sa kantinan nga 1,000 lamang makapadeliver ka sa labing duol nga branch sa Enzo's Meat Market nga gipanagyaw ginuba ni Mr. Judel Reo. Alas 8:24 na si Butsoy Bloodjig. Morning na, boss. Morning na. Kunyarang kantang may krama, ha? Tataod lang. Ay, si Inday Leslie na Paris de Lombar, akong cousin in law, doon na to sige pahibaw di ay. Nga murag na black, na hack, nagitigbas ang kuan ka ng Facebook account ni Jigo, iyang ipahibaw nga kung doon ay mga kuan, doon ay mga mo-chat ninyo in the name ni Jigo de Lombar, akong igagaw ni. Ayaw na nagtagda na kay nahack na ha, dili na si Jigo ang nagdumana na. Alas 8:24, si Sir Wincy lumapas dito Sydney, Australia. Good morning ninyo dia, sir. Layo ni sila, di apay usangan sige palamig. Kauban ako ni simbahan sa una si John V. John Mercedes. Ito, ani sila sa Victoria, Canada. Amping mo din, John V. Ay, yung kalimot, anik uli ha, pagdala og snow. O niya, di apay maanyag nga tuwa po ni Gapos layo. Ang maanyag nga tuwa sa Northern California, ha?
Siya mo'y gitawag dito Sacramento Queen sa Northern California, si Ma'am Remy Ramirez. Siya mo'y nagpuyo sa Sacramento Kings sa NBA team mo nang siya po'y queen. Kay gikan na king na may queen. Ma'am Remy, may buntag. Onya, Engineer Morley Abalye. Engineer, onya ra, kamon duwas, boss Butsoy, taon kay murag, ay background ko lang taon, kay murag, kuwang kayo ka na ang, sikara na bang yawa dito. Magtayong maanyag kumbungan, may igan pa sumala, og si Miss Jima Susobrado. Morning nyo ay, ha? Malo, iyang mama, Michael, iyang papa. Saktor to, engineer. Si Sir Botsoy, unyari na, saktor na ni boss? Michael. Kaya presito na Maganat ra. ni Samo ni Kuros na noon. Coach, Konsyal Eric Kinain, may buntag ni mo, Konsyal. Ang bunga ni kauban ako sa simbahan. O niya, dito sa Canada, balik ta. Si Ma'am Nita Valderosa. Ma'am Nets, may gabi o ang wailaing ang bungan. Anak ni kanhi Senador Boy Herrera. Kanhi Mayor o kanhi Chairman sa Kadak, si Chairman Ernest Herrera. Good morning na ni mo, Chairman. Long time no see. Si Jesus Cañete Celestial. May buntag ni mo, boss, ninyo diya, boss, sa Basak Lapu-Lapu City. O niya, si... Uy, Manoy Jesus Junior Mulo, matod pa niya. Ingon si Sara nga duguon. Tubag po ni Luis Strong, ang lawayon na lang. Tubag po sa abogado gahapon, daugon na lang ni sa sipon. O niya, nauli na ba kani sila? No? Ang mga kadagkuan sa Oriental Port and Allied Services Corporation o PASCOR, pinaagi sa ilang IUSAPA, kanang ilahang hutong diha sa ilahang kompanya nga nagtabang sa mga nabiktima sa mga kalamidad sama atong dito sa Jensan kusog kaing linog 7.8 atong huni 8. I don't know kung nakuha na ba ni kanana ang nauli na ba sila kay naghatod nilang mga hinabang sa Jensan ang pinanguluhan sa ilang chairman nga si Attorney Tam Riberal o niya si Sir Jonathan Pod kuyog dito ang ilang CEO. So nauli na ba kani kay Sir Joseph ni comment dire nga ni great og maay buntag. Kuyog sila nga Sir Vince Ibanez hasta si Sir Charlie Mahilom. Amping mo sir ha, kung nauli na mo, murag okay kayo. Lipay taong kayo mga taga Jensan nga ilang gihatdan dito sa Sarangani Province og mga hinabang sa mga nabiktima sa linog. Si Botsoy Bladje, kung nauna aray gadako anang risa. Busyosa na boss. Si Nilo Butay, pahungong diri sa Danau. Nilo Butay. Yan. Si boss Mike Valls, morning na boss. Risa na si Bo. Adi po na. O niya, adi pa batang ambungan, pero buyan. Kilabot ng mga kolehiyala sa una. Busy pag yun nito, hana, kay daghag buhat. Cyrus Anthony Buhat, ang kinakusgan sa 7th District, nga sinaligan ni board member sa RC Bari 4. Tingiga. Di pa usang, di pa usang, higa ni bata. Ahay naman yung batang gahi. Ay, madjotes gahi ron. Si Awangi. Ay, ngilngiga. Kinakusgan. Salamat, Ma'am Remy po na. Uy, kadaghan, ano yun sabi, boss? Stars ng ipadang, Ma'am Remy. Kano mo itong hayag ay din. Salamat kayo sa Sacramento Queen, ha, Ma'am? Ma'am Remy, salamat kayo ni mo. O niya, di pa ito uban din ka dito, ha? Bay-ubay ni sa Bay-ubay buhol. Uy, Nestor pa sumala. Morning na to, ha? O niya, di pa ito uban din nga. Of course, ang akong laing kauban simbahan sa una, ha? Asindero na sa Malabuyok o sa Mindanao, si John Sumili. May buntag, John. Si Christian, boss, na leksyon man ang defense niligutan, bitaw. Karon, ato na iskutag mo buo lang kay di apay BOPK. Bando Osmeña, Pundo, Kabungkagona. Hindi ako na isa. Tinood lang, ha? Dahil mga konsehal, makita na ko ang ilang mga social media post. Suko gin Tomas, tinood lang. Tungod sa kanang kinaiya ba nga sa unang higayon niya pagtugpad resibo na himo ni siyang mayor. Unya, karon, busy mayor naman siya, feeling mayor lang gihapon. Unya,
iyang yung gusto nga mayor giyang tawag, magabi ilang hinuon. Mauni, karon ang nakapabungkag og maayo, imbes ang konseho sa ako pagsabot, atong mga amigo staff dek mga konsehal, gusto nila nga mo tabang unta sa mayor, Mayor Nestor Archibald. Ilang tabangan para palambuon ang syudad sa Sugbo, pero bisan gani gawa karon. In fact, ang solar energy gigamit na maron nakasave ni og dako kay kantidad sa bayro nun sa Veco tungod kay solar na gigamit sa mga street lights ni Mayor Nestor Archibald. Pero ang nakaguba og mga diha kay tungod sa giingong si Tomas gipirming kamao. Ang mga konsehal sa iyang tan-aw murag puros gyud pulpul. Kapoy nagpakaroon ingnon diha nga supakero niya kanang nga nagjuweli. Pero sa imong pagsabot sa Dakbayan Sugbo og ang tanan nga mga konsehal wa pa lang daw si Tomas diha sa as vice mayor murag alayon ra kay sa ko na si Dave Tumulak permanente man iyang kogi bisag ma-opposition mo or ma-administrasyon pero permanente iyang kogi dili na kayo sila ganahang mo suporta sa administrasyon ni Mayor Nestor Archibald tungod kay si Tomas murag kamao lang gyapon kaayo. Hello ko na. Kagapon. Ingon tong usang konsehal nga nasuko ra gyud si Tomas aning SM og Ayala. Tungod kay ang SM og Ayala mo'y nakapildi niya in 2019 nga incumbent mayor siya ni atong higayuna. Mo'y gituhuan sa mga konsehal nga niingon. Tungod kay si Tomas ang iyang tuyo lagi ang BRT ipa-cancel na lang ang second o third phase sa maong project. Saan na hinungdan yun, Mas? Ba? Lagi na hinungdan sa tinong gadugang nas traffic. Kay matod pa niya, ang mga dato ko no, mong isilbihan anang maong bus rapid transit. Dili ko no ang mga pobre. Gusto niya Bulacau to Talamban. Tanawa ko no rin kasada rin Talamban. Istang luslus. Sige, patuong may laki. Mo na hinungdan nga, ang mga konsehal po, naggamay ang mga bright niya. Pero ang mga konsehal, dili na ganahan, to na nila, nagpundok na noon sa oposisyon. Mga unom na lang sila kapaw, 5 na siguro na. At ang grabihan, 5 na lang. Apis Tomas, hukasan kagapon, gihubuan sa iyang komite ba nga ang Committee on Education. Tuan na siyang amigo sa unang si Franklin Ongong. Ano magkadimao? Ilang ingon nga. Tomas, nakaingon, ano nga pertigyon sa muka? Mga nang ingon sila, nabalik na yun ang BOPK. Sama na, Bando Osmeña, Pundok, Kabungkagon. Tungod kay iyangan, Osmeña, mga nang tingin nakaingon nga, Bando Osmeña, Pundok, Kabungkagon. Anyway, alas 8:33, mag-urat ang nibalik, pero mubalik na butag painomdom kay di apay nabiling commercial. Standby sa mo kay atuloy bahirong oras ang nabilin unya, human aning mga mensahe. Alas 8:33. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ug hatud usab kaninyo sa EXL Lives and Herbs Nutraceutical Corporation. Time check hatud kaninyo sa To Go Travel, Safe, Sulit, Saya. Time check hatud kaninyo sa Lactopa. Time check hatud kaninyo sa Oriental Port and Allied Services Corporation kon Upaskor. Ang atuang immune system kusog kaayo kung healthy and digestion ug limpyo ang atong kolon. Ang maayong balita, naa na kita og super fiber, the fast-acting colon cleansing product approved by the FDA Philippines. Epektibo kaayo sa 2 to 8 hours gikan sa pag-inom, mugawas ang giko na dili dapat nagpuyo sa atong lawas. Para sa mas maayong resulta, mo inom sa super fiber 15 minutes bago mo kaon pamahaw sa buntag o bago matulog. Ug ang life extension vitamin D3 pag umanog kaon. Para sa healthy and good digestion, mag-inom kada adlaw sa super fiber. Mapalit sa mga butika. For best result, apilig inom og Life Extension Vitamin D3. Mapalit sa Alpha Pharmacy, Farmacia Zamora, Bing Pharmacy, Evercare Pharmacy ug Roxanne Pharmacy. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protektado.
Detektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% sa bacteria ug virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Charm Fab-Con, ang makabulong sa tiyan. Walang amoy kulong, kahit sabay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab-Con, ang makabulong sa tiyan. Walang amoy kulong, kahit sabay sa loob. Bangong makabulong sa tiyan. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Mga misis, may pasabog na hindi nakakabingi, kundi nakakabango ng damit. Ka-bloom! Ipinakikilala ang Charm Fabric Conditioner. Ang Charm Fab-Con ay may Stay Fresh technology, kaya damit ay may bango ng 1,000 bulaklak. Ka-bloom! Subukan na ang Charm Fab-Con. Bangong! Ka-bloom! Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Mga idol, alam nyo, hanga talaga ako sa mga nanay natin. Akalain mo yun, magluluto, mag-aalaga at maghuhugas pa. Napakahirap ng kanilang ginagawa at laging kawawa ang kamay nila. Buti na lang, may mga produkto tulad ng Pride Bar Blue na nakatutulong na nga sa gawaing bahay, nanay-friendly pa. Kasi mga idol, ang Pride Bar Blue hindi masakit sa kamay. At isang laba lang, tanggal man siya agad. Perfectong Pride Bar Blue sa mga mommies na nakikinig na laging naglalaba. Para naman hindi na sumakit ang kamay nila. At para na rin, bumilis ang kanilang paglalaba. Kaya nung nalaman ko to, Pride Bar Blue na ang ginagamit ko at ng mommy ko sa paglalaba. Sa Pride Bar Blue, isang laba lang, tanggal man siya agad. Hindi pa masakit sa kamay. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya, wow. White Rose. White Rose Papaya, wow. White Rose. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power of 2. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Ano ba yan? Isa pa nga. Ayoko talaga. Can't get the perfect shot, mga idol. Kulang ba minsan ng confidence pag tinitingnan ng skin sa pictures? Nako, ganyan din ako dati. Parang laging dull ang skin. Kahit anong lighting, kahit anong filter, kulang sa kinang. Buti na lang, gumamit ako ng bagong White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts and vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Mga idol, eto na ang sagot. Available sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Bring health into
Aron magdaghan ang bad bacteria sa kalawasan, musangput kinig mga balatian. Mahimong masumpo kining tanan, kaya niya na ang kasulbaran. Lactopathy, tinubdan sa good bacteria. Umas na ilan nga probiotics nga mo'y mupugong ug musumpo sa pagkuyanap sa dawtang kagaw. Lactobacillus Food Supplement. Lactopathy, 100% natural. Way gipiling edad. Tanan mahimong moinom sa Lactopathy. Aprobado sa Food and Drug Administration. Bring health into your home. Opascor, Oriental Port and Allied Services Corporation. Tungod kay gipalagiya sa mga mamumuo, mutahod sa gahom ug katungod sa mga mamumuo na himong malambuon tungod sa panalangin sa Ginoo. Opascor, ang panaghiusa ug paningkamot sa kalambuan gitumong alang sa katawhan. Wow! Kaprisko sa mga karne ug sakto kay kilo. Ako ni paliton, Mari. Uy, di mahimo, Mare. Ako na ning kinumpra. Tuloy ka sa mga gipalitan, B. Gusto ko maniguro. Daghan na binuaros kay pamaligya karne. Aron sigurado, adto palit sa Enzo's Meat Market. Ha? Enzo's Meat Market? Dili lisod pangitaon, abli sila gikan sa alas 5 sa buntag hangtod na sa alas 8 sa gabi. Naasad sila sa Carbon Market, abli gikan sa alas 12 sa tungang gabi. Hoy, Mare! Bayano gibiyaan na ko ay! Asa na ka, oy? Asa pa? Di mo adto ko sa Enzo's Meat Market. Enzo's Meat Market. Piskong karni sa Enzo's Meat Market na. Tana! Ang Enzo's Meat Market, timan kanunay ang ilang tatakid ha, mao gyud ni sa imong budget, daghan gyud kag mapalit kay kanunay ni silang nagbaligya sa presko, barato og limpyong mga karning manok, baboy ug baka sa tanang branches nga gikatag sa tibok Sugbo. Ang Enzo's Meat Market gipanagiya kini og giduman ni Mr. Judel Reo. Alas 8:42 na. Ato sang diapay nabilin nga mensahe si Christian. Matud pa niya. Na leksyon ko no. Ang depensa ni Attorney Ligutan. Si Manoy Jesus Jr. Molo, matud pa si Byron, daghan naman kang gimingaw kay wa naman ni mo hisguti murag luag na ang iyahang pagginhawa. Hilom na magkaayo, ano na, wasay, nagpadaan akong link. Black, siguro ko rin ukuya, eh. Nawa naman, karong July 29, yung arraignment, naghan siya arraignment nga atangan. Atay, Byron. At sa to na dyan, ang murag piso nga, sana? Hugs Canal? Naloko na. Ditos Bourbon, si Mamatit, Jamante Mondero. Good morning ni mo, Mamatit, ha? Alas 8:43 na kagahapon, sa ikaduhang adlaw sa impeachment trial ni Vice President Sara, daghan kayong nag-atang kung kinsay unang testigos o witness. Ang katong taga-NBI, mo unang gisalang, unya, ang nindot ra ba kayo kay Cebuano ang ni direct examination sa NBI witness. Si Attorney Amando Vergel Ligutan. Taga Cebu to, abogado ni Tomas ha. Unya, ang wa magdugay, ni adto pod ang grupo ni Vice President Sara sa Korte Suprema, silang Attorney Israelito Torion, aron ipahunong ang impeachment trial kay dili kuno ang ayan nga si Senador Chis Escudero mo'y mahimong presiding officer. Matod pa nga sa akong amigong GM kaniadtos MCWD nga katong tapad ni Senador Chis Escudero ang Senate President, presiding officer. Tapad sa presiding officer. Dugo ito kumigo. Si John Mark Calilong, sa ako lang tanawa, sa iyang straight kay tinubagan kay season na po ka ito siyang sigig panubag sa husgado kay kanuna ito siyang himuong witness sa mga kaso sa NBI nga kantong mga labi na ay mga gipaagig online, mauna ang iyahang trabaho dito. Ngingig to sa Calilong. Pero paskan dugayang nahuman nawa na may lami. Alas 6 pasado na nahuman, daghan na po na yung boring. Pero karong hapon, atong atangan ang cross-examination ni Attorney Carlo Narvasa, ang posibleng maoy muhimog cross-examination aning hinganlan og John Mark Calilong. Siya mo'y usas mga abogado ni Vice President Sara nga kadtong iyahang mga
gipang object gapon, posibleng mao sa to'y ipangutana niya unyang hapon, posible lang ha. Pero diris gawas tuwa paghapon ang mga supporters sa Vice President. Nagsige gyapon rally, pero ang katong supporter ni Bangag wa na dito. Layas na, gikapoy siguro to sila. Ang ilaad kaayo atong tanaon kay diris social media suswa pa gani magsugod pastang ginubatay na hinuon. Kasagaran sa nagubat puros trolls. Nay mga Bisaya nga musagol na kasagaran Tagalog, pero ang ako lang ang DDS pati daghan sa kayo ako lang kani social media kay mabasa mo kunis mga bata. Palihog lang kanmong mga DDS ayaw sa ng mga bastos kayo mga termino kay murag personal man mo. Even gani si Gobernador Pambari 4 anyong personalon matang grabeha. Mura mo mga anak ni Byron Garcia. Ngilad kayo paminahon o gilad sa kaimbasahon para sa mga bata ba? Kitang tanan nga mo gamit og social media. Ako, numero 1 kung mo gamit, balita. Di man ko ganit tig post-post bahin anang kuhan. Wag hinungdan sa tinuod lang. Pero ang balita ni anam online naman god. Muna mo gamit ko ani. Pero ang ako lang hangyo sa mga sakop sa DDS. Ayaw sa nang mga bastos kayo unya mamersonal mo galing kay laliman ka si Gobernador Pam ini balimbing way utang kabubuton. Na ba utangay ni politika wa man. In fact, si Gobernador Pam wa sad gin maingon nga libalin ako. Unang higayon ha nga human sa eleksyon ni Ari ang gobernadora. Wa sad ko kakita, wa sad ko katimaan nga ang vice presidente tungod kay supporter nga wa pa kuno isang kamote digong ni Gobernador Pam, di kuno kadaog. Lahin sa teori ng uban nga kanang neutral ba nga nakapail lingguin katuman iyang sayaw ngilad kayo. O katong kang Byron nga pitig yung dirtihag babas Byron mo tong sigihan og singgit pong may klama og Yawa! Pawa! mo ni ang ilahang gitanaw. Unya labri utangay ni politika wa man. Wa pod mo ingon ang gobernador ni Baliko. Una, ang iyang gingon mo trabaho sa ta. Unya ra gyud ang politika kay dili ni angayan nga ipamulitika karon kapit naghanag angayang at tubangon ang mga tagalalawigan sa Sugbo nga perting daghanang kuwang sa yano kaing serbisyo sa katawhang pobre nga tuas probinsya. Sus, di amay una. Di may anak niya. Last time na ka. Naloko na. Puro magsilag yun nakaingon nga. Kanamang yun nakapadaog. Dili tingali, oy. Ako di bang ko didiis. Di sa ko, labaw na di ko bangag. Pero dili ko galahan atong luwakwag sa tinuod lang. Pirti sa yung pagkangilara. Dili naong ha. Dili naong. Dili literal nga naong lang ilat. Atong nanaway niya. Dili lang sa kumusakay, ana. Pero ang kanang giingon nga. Balewa, itang kaboboton. Sus, kani politika, wag gini utangay. Sa akong tanaw, kay tanaw ninyo, kanang nagkalain-laing mga politiko aning Cebu. Ano na Cebu? Nalukob naman sila balhin kanig partido. Ingno na yung way utang kaboboton. Nakon samantala. Ba? Sabaw ko daghang mga soko aning DDS. Pero among paningkamutan dire, katos Rizad, ingong gini ha, Senadora Rizad isa, dili ko pro Marcos. Akbayan ko. Doon na nahigayon nga magkatugma ang ilang tumong mo nang musakay siya pero dili gid sa pro Marcos. Labaw nang lipod sa Duterte sige kinahanglan nga imbestigahon. Ay mga amigo na tong gikuyawan pod. Dili gani ma-impeach ang vice president. Di gani ma-hukmang guilty ang vice presidente. Ang ilang gikuyawan dili si Sara. Ang ilang gikuyawan kanis pulong. Kulba kuno kanis pulong, basan sila mo sumpay nga nung kulba. Pero mas karing bangag, mo dito nangutanag yung ganiha ni Senadora Risa nga, unsa man ang flood control? Perting naghanang gikawat ka kwartas gobyerno, apil ang Cebu. Peter Calderon, for instance, gano'n nakakuha sa 12 billion sa gamay kay distrito niya. Mo bito na kaning mga kawatan, mo itumong sa kinabagan, dili ang mga politiko nga inyong ipasahin lang ni Bale. Ba? Wala ultimong sige kyaw nga nganong lipak gamit sa flood control nga instead nga kabilya gikihan na inog cyber libels Edward Digas na. Unya pasangin lang na inog DDS dili anti-DDS. Dili nila to ang kaayuhan sa atong umaabot dili kamo mga sang naman kay
Alam mo, suko kayo na ako di ayun. Gabarili itong sa nga tuwa na. Kay, didiis mo ko siya. Pati po pagkamabawa itaon itong akong paisano. Dugay na itong gani mo, Muslin. Di ba? Pati yun, pagkamabawa rin yun taon, para gaba lang. Kaya ang iyang tuyo nga, didiis lang yun. Ingno ninyo nga, wa may Mr. Archibald. Dili na didiis, dili po na siya bangag. Dili man sila. Kay kinis Tomas, kani ato, liberal party ni. So, wala gini ninyo sa mayan, bali. Naloko na. Kadto man ang mayor. Katong pag-adtong bangag dito Mactan, katong ASEAN Summit. Dito man, wala gini ninyo, bali, way utang kabubuton. Ginanay bitaw, murag luod kayong paminahon nga. Sige, balik-balik ang inyong argumento. Unya, ang ilang giingon nga, way utang kabubuton si Juan de la Cruz. Dili ang utang kabubuton atong giapas unta og mahimo lang. Ang kawat kinahanglan mga kawatan mapriso na unta karong mga panahon na. Labi na gyud kuno si Philip Morales, kusog kaayo muda og daog ligupam. Kisa ni sa kisa ni Junior, wa ko'y ideya nila. Mo bitaw na ako ha, og ako lay pa tan-awon aning tanang karong nahitabo karon bisag asa ani grupo ha. Ang namasangil labaw pang kawatan. Ang gipasangin lang nangawat gamay ra. 612 million lang ang giingong ilang kuan ni sa ligwat-ligwat ni Sara pinagi sa confidential fund. Pero ang namasangil billions of pesos hayman na preso nag-una si Mike Defensor, may raport kay puti itong langasa. Moto'y naglaw sa grupong Sara. Pero si Rodante Marcolita gipapriso na nila tungod kay nidawat lang kuno og campaign funds bisag wa pa'y kampanya. Pero ang tambalos-los na priso na, wa pa. Peter Calderon, gipayla na, wa pa. Mao ba? Perting pagkadaghana, Sam Gulyas, kisi-kisi kay wa sila kay bawa na. Kana kung payla nagkaso posible mang Sam Gulyas mutugas tinuod. Ako ang teritoryo. Talisay ni. Ganong naaman dihay 54 ka mga flood control project wa ko kay baw. Kana kung makitaan Danilo Villa, may tag-i-apel to Wilson Wenceslao. Kana silang mga kawatan, mo untay angay unahon pagpapriso. Dili kay, mingon, nabuhay utang kabuboton, balimbing. Kabarilin suko kay, didiis kay ito, pagkamay ito slopes, ininito, baril itong kanahan. Alang mabawag yung kay utok ba? Dili tayo yung didiis ta or bangag. Asaman, naamoy kapilian aning duha ka grupo? Wala ay. Sa tinuod lang, way kapila. Di sa kumingon ninyo nga, ari po kong risa, di sa kumingon ato kong lini. Tanaw ninyo ang kabataan sa umaabot nga panahon. Dili kay magsige na tag kanawang yaw-yaw nga, politika, sobra ra gyud kayo. Ang mga dumalapig mas labaw pang politiko kaysa mga tinuoray politiko. Tanawa ron. Atong Sabado ha, ako malikon. Ang gobernadora ni Anto dito Uslab. Alkoy. Laget. Serbisyo tong ihawag ito mag-ingon nga. Gikaning Sara, gikaning bangag, wala. Provincial funds, o niya iyang gipanghatagan ang mga mananagat o mga fish cage. Pagbuhig isda. Ang katong apike in taon, di lang ko na ko inugbungol ha. Apike in taon sa Pandungog, iyang gitagaan. O mga hearing aid. Pinagi ni Doktora Catalan. O niya, ingnon yung balimbing. Taga Cebu na siya alias Spiderman. Muray kaka. Ito karne si Philip Morales. Mabito na ako ha, sa akong pag-ila aning duha ka grupo. Wa ko'y kapilian aning duha, kay pareho ni sila. Although kanina sa gamay ra kayo, kumparal sa giingon nga billions of pesos ang gipangkawat, pinaagi atong gihiingan lag Martin Tambalos Romualdez. Bisan ganing perting kawatana to perting napay daghang kay nilaban. Nga si Martin Romualdez tarong. Si Martin Romualdez buutan. Naloko na. Luod kayo unya og dunay among paningkamutan dinhi. Nga kutob sa naay mga official statement, mga tag-as nga government officials, amo ng paningkamutan ako mismo
nga atong mahinabi. Sila mo sulti. Kamoy hukom. O kanang inang isulti, tinuod ba? Pero kung maingon mo nga, bias. Naloko na. Dili politiko ang tagiya aning diway cases sa tinuod lang. Dunay mga radio station din hindi pa nag-iya kongresista. Dunay usa sa kunay bawan FM, ang usa AM. Natural, ang ilang kongresista tuwa sa kampo ni Bangag dili ginahanglan mo ataking Bangag. Kung tuwa po sa kampo ni Sara di pa mo ataking Sara. Pero kining diway cases San Miguel man eh. Kining amo walang kinikilingan. Walang pinoprotektahan. Serbisyong San Miguel. Muna nga, ang bisag asa aning grupuha sa Tinoo lang, honest to goodness pagka-istorya. Lisod na igmoin, na usang grupo aning magpabilin sa 2028. Although si Bangag dili naman yung kadagan pagka presidente, wa naman yung re-election ang presidente. Sa atong konstitusyon, ang presidente can elect once. Ang vice-presidente makapare-elect kausapod. Meaning, 12 katuig. Ang senador makapare-elect o kausa. Pero unom-unom po katuig, meaning 12 po sila katuig. Ang kongresista o ubang mga local officials makapare-elect na kaduha. Una, first election, pare-elect sa ikaduha, pare-elect sa ikatulo. Pero tag 3 years na. 9 years ang ilang termino. Mubo ra kumpara sa senador o vice-presidente. Pero og imong tutukan ng ilang ipanghimo sus kung luura pa nagaba. Kanapit ang luor kaya tanahon nga bisag asa ka aning duha ka grupo. Mabito na si Mayor Vinci Magalong. Atong usaha from time to time atong interviewon dire. Kato mo tugas tinuod, tagpila gipaburo tug mayo ang mga presyo ni Alan Kirante dinhi Cebu. Jonathan Kirante gipaburo tug mayo ang mga presyo sa materyales. Matod pa niya, ano man, kinahanglan nga papaburuto na sa mga kontraktor tungod kay aron po tao sila maginasa kay ang mga kongresista 30% ang gipangayo nila. Yawa! Pawa! Unya, maingon pa ka nga kuhan? Maingon pa ka nga tarong ni sila? No. Dili wa kay mapili aning duha ka grupo. To be honest ninyo, ang nagpa-impeach o ang gipa-impeach pareho ra gini, besag asa ninyo tanahon. Kadtong kan Rodante Marcolita in fairness niya, dili to kinawat ka kwartas gobyerno. Gikan to nilang Aristotol Viray o ni Joseph Espirito o ang labing dako to 30 kang Mike Defensor. Wa to'y lain. Pero kani ang hidawat og kwarta gikas gawas pribadong tao na preso. Pero ang mga kawatan kayo, nagpabilin gapong tambaloslo sila. Mo ni nakangilad. O niya, magsigit ang ingon. Si Pamila Baricuatro, gobernador, na ay isyos kawat. Kitsa may inyong gustong ibalik, katong wakwak. Mas kang pagkaluurag yun. Tinuod lang, why mapili, anin duha ka grupo. Besag, madidiis ka or anti-didiis, pareho ra ni. Pero, una, tinuod yung ka sa mga abogadong giingong pro bono or libre or ni voluntaryo nga mo appeal dito sa prosecution panel ni voluntaryo ganit kahana sila or basig na special package na inigkahuman sa impeachment trial or bisan karon. Isa kumuto ang bisag panggasolina wala taga-is baga. O ba? Asaman o gigasto, imagine, 5 milyones na kada adlaw ang gastoon sa Senado anang impeachment trial lang. Unya, hain man ang punduha gikuha, susto. Gipalit pa na yung tabako or lumboy. Naloko na. Daghan pang malingaw na yung likin kaysa mo palit atong carbon. Mao ba? Ura bitaw sa Tinoo lang luod yung kaayo. Unya, di ay mga bastos kaayo. Hopefully, kanang inyong kabastos nga labi ng inyong personalon ang labi ng like governor. Unda nga in taon na ninyo. Kaya mga bata makabasa na social media ba yan inyong igamit? Public pa yun. Perting gilarat pong paminahon nga. Pasok siya naas po publiko. Mga bata ang nakabasa sa gilarat. Hindi mo singa na ito. Dugay-dugay na ito. Sukuk ito. Nagabarili labaw pa itong uplok po. Byron Garcia.
Hindi na to, kayo to, kay musika to. Pero, taga Cebu. Okay, si Manu Junior. May buntag na isa, akong higalang ambungan. Pero buyag, ang ambungan nga, kanhi, direktor sa PCOO, Presidential Communications Operations Office, ubos ni Secretary Martin Andanar. Ang ambungan nga sugbuan nun, na panayagtingog ni Attorney Virgil Ligutan. Mau ba? Broadcaster, kanya kanhi, direktor sa PCOO, Assistant Secretary Juninho Bonito Padilla. Akong boss sa una, kilabot ng mga kolehiyalan noon hanggang ngayon. Wala ko yung oras na nga lang, Miyerkules, Pitsa 8 na nimuan sa Hulyo 2026. Akong partner sa Masters Control, karong buntaga siya ragyapon. Ang giilang ambungan nga taga-Talamban nga mo'y amahan sa tanang kasulbaran, Glenn Tudod. Among station managers, Ma'am LV Canit, inyong alagad o pasaporte gyapon may buntag. Inyong nabati ang tulumanon. Padayong Pilipino! Hantod sa sunod higayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Og hatod usab kaninyo sa Lacto Puffy. Tunghutong sa ato nga mga balita, gihatod og gidalit kaninyo sa Oriental Port and Allied Services Corporation kun Upaskor. Kadtong hutong sa ato mga balita, gihatod og gidalit kaninyo sa To Go Travel. Safe, sulit, saya. Ug hatod usab kaninyo sa EXL Lives and Herbs Nutraceutical Corporation. Excellent health, excellent life. EXL Makabuhay Plus. Si Mrs. Virginia Romano, 71 years old. Lanang, Davao City. Gidala ko sa ospital. Ang findings na ako'y kidney stone. Operahan ko, pero wala ko nagpa-opera kay financially wala gid ko. Salamat sa EXL Makabuhay Plus. Sulod sa 15 days, naihi na ko ang bato sa akong kidney. Nag-normalize food ang akong sugar, cholesterol, ang akong high blood wada. Pag-inom na ko sa EXL Makabuhay Plus, to capsule sa buntag, udto, pagkagabi to capsule din. Salamat EXL Makabuhay Plus, imo kong natabangan. EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule. May buhay sa makabuhay. Si Mommy at si Washing Machine believe sa